Hayop na to, tanggalin na ako. Kaya ito nga yung Spencer. Naging manual? Teka lang, o bago pumasok, kailangan kang, ayun o. Ayun, maglagay ka ng cover ba? Wow, ang arte. Wow, talaga, totoo. Oo. Grabe. Oh, maglagay ka ng foot cover. Ito pa ang requirement kapag sasakay kayo sa sasakyan ni Makon. Oh, yan. Saan mo ito binili? Walang yata. Sa Shopee. May pakot cover po siya. Oh, okay. Ayan po ang bagong fashion ngayon. Hello, Luxers! Welcome back to my channel. And today, I'm with Makon and Yana. At on the way tayo ngayon. Nandito na tayo sa SLEX dahil pupunta tayo ng Tagaytay. Yes, pero kasama natin yung mga madam friendships natin. So ngayon, nandiyan na si Mayora, si Madam Ses, at ang ating birthday celebrant, which is si Sis P. Yes, so pupunta tayo ng Tagaytay. Doon natin celebrate sa bahay ni Madam She. So magkikita-kita kami ngayon dito sa may SLEX, sa may Petron. Nandun na sila waiting na sila. O diba, kami pa yung late. Kami yung taga dito sa South. Nauna pa si Mayora, taga Norte. Galit na naman yun. Guys, super excited ako sa cake na regalo namin kay Sis P. Abangan niyo yan mamaya. So, let's go! So guys, we are here na in SLEX. Andyan sila. Oh, ganda diba? Look, meet Madam Ses and Mayora and daughter. At ayun naman si Sis P at si Makon. Okay, hindi natin siya mapaprank ngayon dahil sobrang aligaga siya. Wala akong way para i-prank siya dito. Mamaya na lang. So, babay muna sa mga kagandahan girls. Let's go to Tagaytay. Bye-bye. Cellphone ko! Hindi pwedeng mawala ang cellphone. Andito ang kabuhayan. Ba't mo ginaganyan si P? Pinahihirapan mo siya. Dala na lang ako ng sarili kong sasakyan. Ayun na yung kapatid ka na. Malapit na kami sa Tagaytay eh. Tagaytay na ba to? Malapit na, sis. So na-traffic tayo ngayon kung kailan malapit na tayo kasi nga may checkpoint. But good thing meron naman tayong travel pass na ni-ready. Same with Mayora and Madam Ses. Tingnan mo, tingnan mo. Ganito pa ako ni Mako. Nagsisisi siya bakit dito pa siya sumakay. Wala. Sa model! Mako. Parang wala siyang alikabok sa katawan. Para naman, bakit yung sinyalas mo hindi naka-plastic? Love you. Loka! Meron tayong something in common. Hindi ka kasama kami. Oh, diba? Andito na tayo sa bahay ni Madam She. Oh my God. Hindi, nakarating na kayo dito, diba? Nadala ko na kayo dito. Ayan na si Madam She, oh, diba? Oh, nakapantulog na agad siya. Ayun ang mga tao ko, Cedric. Ah, si Cedric. Ay, patulong. Ah, si Gilbert. Leo. Ang dami niyang hinanap na tao. Walang available. Tayo na lang. Kaya natin yan. Let's go. Wow, may patsinelas. Agawan natin yung pink. Agawin natin yung pink kay Mako. Wala siya eh. Huli siya eh. So, ako na una. So, we're here inside Madam She's house. Oh my God. Super ganda. Oh. Diba? Pwede ba ako mag-house tour? Oo. Diba? Of course, dito lang tayo sa baba. So, Luxers, welcome dito sa bahay bakasyunan ni Madam She. Ang ingay nila. So, eto yung... Shh! House raid ako, ang ingay niyo. Eto yung sala ba tawag? So, ang ganda nung ganito niya, no? Ito yung CR dito sa ilalim. O, pwede rin sa bowl. Area. Pinaghandaan ang dispenser. Ano niya ako ma-sense? Ayan, sinasabi sa'yo, magbo-boyfriend ka na eh, nang may makakasend sa'yo eh. Ay, walang battery. Parang mas kailangan ko mag-boyfriend. Kinain mo rin yung sinabi mo, sis. Ako na rin ang magbo-boyfriend. So, Sis, Mayora, pwede ito na lang ba ang pang-wash natin? Nangingilala. Hayop na to, tanggalin na ako. Ano na? Oh.
manual. Ano, hindi successful. Oh. Visit! Sino sa bote yun? Ayan. Oh, malinis. Ang ganda na CR niya. Punta tayo sa kitchen area. Habang busy sila, silipin natin. Ang ganda naman ng pa-high chair. Ayan, binuhayan tayo ng ilaw. Oh. So, this one is mini bar. Siya po mismo ang nag-design nito. Kasi, interior designer po siya. At the same time, contractor din sila. So, kain na tayo! Mag-wash na ako ng hands. And finish na tayong kumain, guys, ng lunch. So now, nakapajama na ako dahil today is pajama party! Oy, magpalit na ng pajama! Okay, Ma'am Loli! Pajama ko! Ito, ang taray! Ang taray! Courtesy of Ana. Oh, naka-Dior! Bakit Dior ba yan? Dior ba yan? Oo, Dior. Wow! Bito! Asan ka na, Bito? Sinaniwan at dito. Ang corny namin. Eto, si Mako nag-order niyan. Diba partner kami? Do you want eat partners in crime? Oh, kasi may crime tayo, mama. May crime. Palit ka na. Ang sabi ng kakajama, hindi magbabalik. Naman, Magbabalik ka na. Hindi ba nagagawa ng lechon sa'yo? Nag-iiba ugali mo dahil sa lechon. bakit hindi na ganun maglakad siya eh? Ba't yung anak mo galing maglakad? Sakit ako si ito, maglakad siya oh. Dapat daw ganun maglakad. Ha? O, sabay tayo. O, 1, 2, 3. Ako rin, lumalaban. Oh, sige nga, sige nga. Hindi na alam, may kaaway yan eh. Sino kaway ko? Yung mga Lodi. Oh, sis, magpalit ka na. Next na. May-ari ng bahay, magpalit ka na. Oh, yung nurse. Bakit nandito yung nurse? Medics yan, medics. May medics tayo dito. Kasi mga to eh, akala ko nagulong papatulog. Hindi ko may bibili ka, pero ako babalik. Ganito mo kanina nagpakumando ko sa petrol. Ay, no, ilipat ko tayo. Nagkaganda na kay Nando siya. Sabi na, oy, pinipan ko to. Si Ses naman, sabi na, pagpasok ko, nagpas kayo, nagpas, wala kayong bus. Kung ano, mahuli kayo. Habang nagbibihis sila, itour ko muna kayo. Ito naman, meron siya ditong isang napakagandang couch. O, diba? Ganda. Tapos sa labas may pool. Punta natin yung pool area. May kami, walang tulakan. Here sa pool area. Oh, see? Sis, ilang feet to? Mababaw lang. Sis, ihuhulog natin si PJ dito. Pero isasama na si Makon. Hilahin na niya. So, mamaya, paplanuhin natin, ihuhulog natin sa pool yung birthday boy natin at yung sabaw po natin. Sige. Ito yung pool area, o diba? Ang ganda. Tapos, glass wall siya. Kitang-kita kung sino yung nasa labas. Tapos, ito siya sa taas. Then, dito, meron pa silang isa. Separate, ay, basta ako, no? Na parang lanay. May namimigay ng regalo dito. Teka lang, ito muna. Care of Madam She. Thank you so much. Thank you. Ang sosyal ng regalo. Thank you. Girlan. Paano ba i-pronounce yan? Girlan. Ay, teka lang. Teka lang, meron din ako. Parang pamilyar to. Oy. Parang ito yung pinamimigay ko din. Oh, ginaya ko na. Crackers. Ayan, tigda dalawa. Ulitin natin mo sa akin. Anong ginagawa nyo dyan? Galing sa private sector to. Salamat po, ma'am. Thank you. Pero man, Oh, pila uli! Ano na? Pila uli! Kayo na! Kayo na
yan. Parang hindi aabot sa akin ah. Parang hindi umabot ah. Wala na. Wala! Sabi ko, My next round. thank you for coming. For coming. Teka, ako din. Talaga, copy ko talaga? Madam Che. Kanina yun! Hindi ka sa'yo yan. Oo, akin yan ah! Kumita kayo excited si Tito Camila sa kanya kayo. Thank you. Nagwagala-galante talaga. Akala ko naman tingin Hindi pala. Okay, paayuda. Tuwa-tuwa lang naman si dito. Front base. O, pinaka-social kay P, Last naka-plastic. week kasi birthday ko eh. Mga ganito. Busy sila doon, ang ingay nila. Kwentuhan sila. Inabot na tayo ng gabi. 7 o'clock na. So, meron silang paakyat papunta doon sa second floor. Pero hindi na tayo pupunta doon guys. So, dito lang tayo sa bangka. Gandang spot, pang picture-picture. Meron siya dito mga display. Ay! Relo. Sa labas, meron siyang billiard table. Nag-house raid ako eh, kasi naputol kanina. Tsaka yung hashtag Ayos na. Mga lagayan niya ng mga... Soy, dami. Kaya ako papainda yun, nakita niyo. Tapos dito sa labas, meron siyang mga pabambo. Meron yung mga daw, meron yung mga nakalabangin sa birthday. Air purifier to, di ba? Ito ko bigyan ng budget. Magaling lang ito ng Scent lang. Ascent. Akyat tayo dito sa may... Dito lang. Silipin lang natin yung sa may paakyat niya. Kasi, papuntang second floor, maganda dito, may pa-high ceiling siya. Silipin natin. Ayan, may paakyat. Ay, may tao. Ay, ate! Papuntang second floor. Ang ganda ng wallpaper na dyan. O, diba? Very relaxing yung place dito ni Madam Che. So, ito yung isa sa mga bahay bakasyonan nila dito sa Tagaytay. So, may pa-pool din sila dito. Ito na.